Welcome, baby. Hi, Twinkle baby. Hello. Wait. You're beautiful, shine like a star. You got me falling slowly, and I'm crashing into you. Oh baby, wherever you go, I pray the angels remind you. Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Welcome back to Ibang Talaga vlog starring Pabibo and sino ka ba? Nakikita ba? Oh! Bebe. Ayun! Today, Dwaine fam, we are on our way to go to the shops. We're going to a shopping center called Garden City. Ayan, dun kami pupunta. Kasi mag-grocery shopping. Grocery shopping. Mag-grocery shopping kami. Ayun, mag-grocery shopping kami. So, papakita namin sa inyo na uy, mag-seatbelt ka. Oh my gosh! Kasi nakalimutan ko kanina. Okay, so we are going grocery shopping. Ipapakita namin sa inyo kung anong mga groceries na nasa grocery store namin. Medyo iba sa Pilipinas, di ba? So, meron pong dalawang grocery stores dito na sikat. Yung pinakasikat na grocery stores ay Woolworths and Coles. Ayun. So, tingnan natin kung ano ang nasa Garden City. Kung may Woolworths sila or Coles. Ginagamit po namin yung Sony action camera natin. Ayun. Salamat ka sa Sony. Yes, Sony sponsored us back in 2018 or 19, no? And they flew me to Singapore to attend an event. They gave us a free camera. Yun yung ginagamit natin ngayon. Alright guys, tara na! Pansin ko dito sa Australia, maraming road rage dito kasi sa Pilipinas. Mas grabe yung road rage dito. Hindi, kasi sanay yung mga tao dito na mabilis. Kaya pag medyo nata-traffic, naiinis na sila. Kaya maganda sa Pilipinas kasi sanay na. Sanay na, kaya pasensya na. Si Nitro, parang umiiyak na siya. Pero pag nagpa-vlog ka, umihinto. Oo, kapag tahimik yung kotse, umiiyak na siya. Kapag may sounds, parang hindi na siya masyadong umiiyak. Pero minsan, wala na talagang magagawa para ma-stop siya, no? But if he's like crying really loud in the car, kumakanta kami ng The Wiggles. Kantahin natin siya. Everybody clap. Everybody sing. La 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 la. Bow to your partner. Then you turn around. Hands in the air. Rock-a-bye. Rock-a-bye bear. Bear is now asleep. Shh, shh, shh. Bear is now asleep. Shh, shh, shh. We should try singing Bahay Kobo to him. See if he likes it. Bahay Kobo. Yes, okay, bakit ang Munti. ay halaman doon. Ay sari-sari. Ikaw pala ang okay. Ito na. We're in the car park. Kukuha pa kami ng ticket. Ganda siya. Look at this dude. Wait till you see the. You know? Ito yung ticket natin. Let's go, Shanta. Park. Up the top, ha? Diretso tayo. Malapit sa kasi may parking. Ayun, Malapit Coles. sa Coles. Ayun. Sa pram parking tayo, ha? May parking ba dito? Of course. Alright, Dwaine fam, let's go. Nitro is in his pram. You see our baby Nitro, you're in the pram. You ready na? You ready? Yes. Alright, let's go shopping. Pasok na tayo sa Coles. Sarap dito mag-shopping kasi walang tao. Wala masyadong tao. Konti lang kasi yung population dito sa Australia. Very, very small. Nasa 40 million lang ata.
Okay, Shanta, una sa lahat, kain tayo. Sige na, saan tayo pumunta? Kain muna tayo doon sa fan. Gutom na kasi si Baby Nitro. Ako din nagugutom. Moss Burger. Chan, gusto mo dito? Wagyu Burger. Kain tayo. Chips, you want? Yes. Okay, Nitro, kain na tayo. Baby, kain na tayo. Kain na tayo. Tikle siya niya, baby boy. Baba. Ito yung pagkain niya. Ano? Ano to? Ano yun? Sandwich? You excited to eat, baby? Ay. Clap hands! Clap hands! Yay! Happy! Shoutout po sa Instagram, JLCC Company, para sa malasosyal kong necklace. Wow, yan. Alright guys, nandito na kami sa Kohl's. Ito yung grocery store nila. Yes, Kohl's. Alright, so ito yung pinakasikat na grocery store sa Australia. So pasok na tayo. Okay, Shanta, pasok na. Basta ka na, oh. Nasa TV tayo. Agahan. Daming Easter bunny rabbits. Ano ba ba ito Mga mo? chocolate rabbits. Ano, gusto mo chocolate rabbit, Shan? Okay lang. Sayang, Kala ko ba nag-exercise tayo. Wag Oo mo. nga eh. Ayan, itong klaseng rabbit na to, favorite ni Mama, red tulip. Dito sa Australia, nagbebenta sila ng blackberries. Saka blueberry. Mga blueberries. Yun. Siyempre, may Milo din sila. So ngayon, nagsishopping po tayo kasi magluluto kami ng dinner sa bahay, ganun, para hindi si Mama palagi nagluluto. Ito po yung gatas namin. Gatas dito, fresh milk, hindi siya long life. Ano? You want also? Yes, pwede din. At tingnan nyo, fresh na fresh. Dito naman, para sa bebe. Mahal ang gastos sa baby, no? Baby wipes, diapers, mga ganon, no? Pagkain pa, na pang baby. Tapos yung crib niya, mahal, no? Mahal magka-bebe. Okay, eto na siya, guys. Ito po yung self-checkout. So, ikaw mag-checkout sa sarili mo dito. Walang staff. So, eto siya. So, get the barcode. Like this, tapos ayun, ganun lang. O, diba? Chicken pa din lang. Ganun lang. Para mabilis, diba? Ayan, tapos na tayo mag-shopping sa grocery. Yay! Punta na tayo ulit sa Mecca. Bili tayo ng perfume. We are going home na. Uwi na tayo. Uwi na. Okay, guys. Uwi na. Uwi na tayo. Shanta is sitting in the back seat so she can look after Baby Nitro. Kasi pag malapit tayong bedtime niya, umiyak na siya. Yes, she gets very parang annoyed. Naiinis siya. Okay. Tara na, Shanta. Way out. Exit 2 Murray Street. Okay. Got that ticket I got earlier. And for the parking. Woo! Ayun na. Okay. Ayun. Tara na. Okay, it takes about 20 minutes to get home. So it's 2:15 now, so it will be 2:35. What day? No, Nitro needs to sleep at 2:30. Alright, let's go. Oh, is it? Hello, okay.